Nasubukan nyo na bang makisakay sa kasikatan ng video ng iba? Nasubukan nyo na bang makisakay sa trending na issue? O kaya nasubukan nyo na bang mag-benefit sa kasikatan ng ibang YouTuber? Alam niyo ba na bukod sa fishing, pwede rin maihalin tulad ang pag-YouTube sa pag-surf? Nasubukan niyo ba mag-surf? Paliwanag ko sa inyo kung bakit. When you're riding the trend, when you're riding the popularity of another person, when you're riding the popularity of commonly searched terms or topics, ay para ka nagsasurf na nakikisabay sa malaking alon. So isa sa mga strategy rin na sinubukan kong gawin isang beses na mataas ang success rate, nung sinubukan ko na i-search sa Google and sa YouTube yung tungkol sa mga usual topics ng channel ko, yung niche ko. So yung mapapansin nyo, yung niche ko, yung aking YouTube is about mga tips for beginner vloggers. At ang ginawa ko, kung sino yung mga top searches, sa mga lumalabas sa top searches, binisit ko yung YouTube channel nila at nag-subscribe ako sa mga channel nila. Tapos hinit ko yung notification bell para kapag sa susunod na mag-upload sila, manonotify ako. Tapos isang beses, isa sa kanila ay nag-upload ng video. So na-notify ako, dali-dali ako nagpunta sa channel nila at ako ang kauna-unahang nag-comment dun sa kanilang video. Tapos ang ginawa ko, yung mga kaibigan ko, inask ko na, uy, pwede bang pakilike itong comment ko na to? So after nila mag-like doon sa comment ko na yun, naging top comment yung aking comment. So nanatili siya sa pinakataas ng video na yun. So isipin nyo, yung YouTube content creator na yun, kilala na, popular siya. Tapos doon sa kanyang video, kauna-unahang comment yun nasa akin. So ang dami ngayon na nag-reply doon sa comment ko. So na-introduce ako sa maraming mga YouTuber. At ang nangyari doon, maraming nag-add sa akin. Sinabi ko, kinoment ko doon sa video na yun, nag-a-agree ako doon sa mga sinabi mong yun. Actually, ang patunayan nga, meron akong isang video na ganyan din, ang topic ganyan din ang mga sinabi ko, kaya sang-ayon talaga ako sa'yo. Kaya ayun, nilove niyo yung comment ko, marami nag-like, marami nag-reply, kaya marami nag-visit ng channel ko, tumaas ang views, at yung iba sa kanila for sure, nag-subscribe din naman, kaya makikita nyo, nagkaroon ng spike doon sa pag-increase sa aking subscribers nung specific na araw na yun. Isa ring paraan para mag-surf o para sumakay sa mas malaking wave ay kung makikipag-collaborate ka sa isang malaki ng YouTuber. Halimbawa, kung meron kang kakilala na marami ng subscribers, marami ng followers, yung mga monetized na lalo kasi sila yung mga talagang na-satisfy na yung mga requirements ng YouTube. Sila yung marami nang nanonood. Kagaya halimbawa ng ginawa kong to nung ako'y makipag-collab or maging guest sa live stream ni MelvinBlueTV. Guys, si Broome, yan. So mga hindi pa po nakaka-subscribe, yan, napakagaling mag-share ng ating kanyang knowledge and topics. And I'm very confident na sooner or later, guys, mamamonetize yan. So, abangan po natin yan si Broome. Of course, dahil pag-uwi niya sa Pilipinas, magkita-kita kami yan. Dapat. So, yan, guys. So, may group din po yan. Sinasufa dyan ng grupo mo dyan, kapatid, no? So, yan, guys. So, yan, supportahan po natin, guys. Yan. So, yan, of course, rin. So, puntahan nyo po sa kanyang live stream. Dahil check din po kung marami po kayong matututunan kay Broome. Yan, guys. So, maraming salamat, kapatid, sa iyong pag-akyat. Sana this will not be the last time na mag-attend ka ng ating live stream din at maimbitahan kita. Sana sa susunod ulit. When I see the topic fits you, imbitahan ulit kita, kapatid. Ha? Wow, naman. I'm very honored and flattered na ako'y inabslip mo yung aking invitation dito. So, nagbabakasakali na lang ako, baka ako mahaba yung pila. I'm really honored. I'm really flattered that you gave me the opportunity to promote my channel here and have a conversation with like-minded people like you and like Handyman and be able to share with your bigger audience. Yes, maraming salamat, kapatid, ulit. At yan, I don't wanna take much of your time. So, alam ko, may mga baka pa gagawin. So, thank you ulit, guys. Wag mo natin kakalimutan si Broome yan. Thank you, kapatid. And yan. Kung magagawa mo makipag-collaborate sa mas malaking YouTuber, isang malaking opportunity yon para ma-expose ang channel mo sa greater audience. Kaya katulad ng pagsusurf, mahalin tulad natin to yon sa pagsakay sa isang malaking alon para tayo ay mapansin. And today, kami pupunta sa beach. Kasama namin ang mga bata, yung mga kaibigan namin. Pupunta kami sa Cable Beach.
beach, o tinatawag na Cable Beach. Kasama namin yung kumpare ko na sila Barry, pati yung anak nila na si Shanti. So nag-aya sila pumunta sa beach. At tamang-tama kasi si Muji, matagal na rito nag-aaya na pumunta sa beach. Kaso dahil naglipat kami ng bahay, hindi namin naasikaso. Lagi kami busy. Tapos ngayon lang kami medyo nakapag-settle in na. So ayos na yung bahay, ayos na yung storage. Kaya pumunta na kami ngayon sa beach. Although medyo late na kami, low tide na ngayon, wala na masyadong tubig. Pero sana makalangoy pa kami mga bata at meron pa sana mga waves kasi dala namin yung mga bodyboard namin. Okay na. Muji. Ayan, nandito na kami ngayon sa Cable Beach. Ito ang view. Moji, say hi. Yeah, we're close. Ayan, tuwan-tuwa yung mga bata, nag-surf sila. Medyo matagal na yung last time na sila ay nag-body surf. And sa tuwing nag-surf sila, talagang tuwan-tuwa sila kasi kayang-kaya silang dali ng wave kahit na maliit lang yung kanilang board, yung kanilang surfing board. Si Sachi, takot yan dati, ayaw na maligo dati, ayaw din mag-surf dati, ayaw lumayo sa tubig. Pero ngayon, tuwan-tuwa na. So ayun, so pag ikay nagsusurf, you will have to wait for the next big wave. You will have to wait for the next big wave. Tapos hintay mo, sasakyan mo yung wave. Para ikaw ay dadaling kanya sa malayo. Yung wave ang magdadala sa papalayo. Just watching the sunset.
Sachi, what are you doing there? I'm making a castle. A castle? How to destroy. No, you have to destroy my castle. My castle. Look at the beast. I'm going around. You wanna play? Play? What's wrong? Feeling cold? Sit down there. I'm so cold. Ate Zinia, what are you doing? Ayan. Ganda ng beach, no? Ayan, dito pa kami sa beach ngayon. Ito yung sunset. Ayan. Pero siguro pauwi na kami kasi nakalimutan namin yung pamalit namin na damit. Ako nakalimutan ko rin yung pamalit ko na damit kasi nagmamadali ako. Eh medyo lumalamig na kaya siguro uwi na kami ngayon. At dito ko na siguro tatapusin tong vlog ko na to. Please don't forget to subscribe and hit the notification bell if you haven't done so. At laging tatandaan, like, share, and comment lang para tuloy-tuloy ang kwentuhan. Hanggang sa muli, I'll see you on my next video. Bye, baby. Where are we going, kids? Bye, baby. We're going to work. Oh, yeah. Thank you.